What's up mga chapapi? My name is Pastor J Moto and welcome back to the channel. And for today's video, sasagutin natin yung mga katanungan ng marami nating kachapapi kung ano daw yung action cam na ginagamit ko sa pagmamotovlog. Shoutout nga pala kay Kuya Ivan. Shoutouts! So pupunta po kami ni Kuya Nickel Ivan doon sa bundok. Magpo-food trip lang kami din. Tamang chill lang. So eto tayo, talakayin natin yung ginagamit ko na action cam na ginagamit ko sa pagmamotovlog. Kung mapapansin nyo po mga chupapi, napaka-smooth po ng ginagamit ko action cam. So ito pong ginagamit ko, panghampas lupa lang muna. Kumbagay starter pack. Ito po yung napabagay sa mga newbie motovlogger na katulad natin. Newbie rin naman tayo matatawag. Makikita nyo, napaka-smooth itong kuha ng video natin. Napakaganda ng resolution. Then napakamura lang po nito mga chapapi. Isang hampas lupang motovlogger, saktong sakto po ito. So i-reveal ko na po kung ano itong action cam na gamit ko. Ito po yung SJ Cam 7 star. Ang presyo lang nito mga chapapi, sa ngayon nasa 5K na lang to or mga 6K, depende po sa seller. Pero dati mahal pa po kasi ito nasa mga 11K pa yata, 9K to 11K nung kasagsagan ng bagong labas. Pero ngayon napakamura na po nito mga chapapi. Then sa specs nito, ilalagay ko na lang po dyan sa gilid ng screen para makita niyo po yung eksaktong specs kasi hindi ko naman po kabisado yung specs nito mga chapapi. Kagandahan lang sa action cam na to, meron po siyang stabilizer. So pag naka-normal yung ginagamit ko dito, 1080p 60 frame per second na super view. Ito po yung ginagamit ko sa pagmamotovlog para makapture niya po lahat yung anggulo sa kalsada, yung taas, yung baba, then yung kaliwat kanan. So yun po mga chupapi. Pero minsan ginagamit ko doon 720p 60 frame per second, depende pag nagtitipid ako ng memory. Pero kadalasan 1080p po yung ginagamit ko mga chupapi. Actually nakakaano naman siya, ang resolution niya hanggang 4K po. Pero kung sa mga gagamitin natin sa mga videos for YouTube or Facebook, mas okay na yung 720p or 1080p frame per second. Depende na lang kung gusto nyo iset na super view or yung normal lang. Ulitin ko po, meron tong stabilizer, gimbal stabilizer ba yun? Pero gumagana lang siya sa normal view lang, whatever, doon lang po siya gumagana. Pero okay naman siya, kahit naka super view siya, napaka smooth naman pa rin yan mga chupapi. Hindi nyo ramdam yung tagtag pag pinapanood nyo yung videos natin. So yun, saan po tayo makakabili nito? Marami tayong mapipila nito mga chupapi. Sa mga online seller, marami rin po. Sa Lazada, meron din po nito. Pili lang po kayo ng mga legit seller mga chupapi. Siyempre, mag-i-invest din tayo kahit pa paano. Actually, magandang quality naman itong SJ Cam. Yung series nila na 6 to 7, 8 Legend. Maganda na yan mga chupapi. Para ka ng para ka ng naka GoPro niyan. Maganda na yung resolution niya. Nakakasabay na siya sa GoPro. Marami rin siya mga kasamang mga epektos doon sa loob ng kahon. Depende kung saan paano nyo siya i-mount. Then meron rin siyang kasamang waterproof casing, bla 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 bla. So sulit naman mga chupapi yung gagastusin nyo na sa ngayon 5K. Yun ang pagkakalam ko po. Dahil marami po kasi nagtatanong sa akin sa Facebook pag nag-upload ako ng video din sa YouTube, chupapi, ano po yung ginagamit ng action cam? So yun para masagot ko sa inyo ng actual, then may pakita ko sa inyo ng actual. Ito na po, dinidiscuss ko na po sa inyo ngayon. Sana nakatulong yung share ko sa inyo ng konti tungkol dito sa ginagamit kong action cam sa pagmamotovlog. Although kung gusto niyo bumili ng mamahalin mga GoPro, nasa sa inyo naman po yan. Pero maipapayo ko lang sa inyo kung mga newbie vlogger po lang tayo, huwag tayong masyado mag-invest sa mamahaling vlogging gears kasi baka mag-expect agad kayo ng kapalit o ng balik. Magbablog kayo para kumita, then hindi po ganoon. Basta kahit mag-start tayo sa mababang klase, pero pili na rin tayo ng quality, na mura pero quality, pili na rin tayo. So ito po yung maisasuggest ko sa inyo, SJ Cam 7 star
Panalo to mga chipapi. Thank you for watching. So ilalapag ko na ang closing ceremony. Sumayin nyo ang kapayapaan. Mayo kayo't magpangarami. Iyan.